Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gabot. Taong 1961, Sierra Bulones, Bohol. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 10 taong gulang pa lamang itong si Gabot. Siya palagi ang naiiwan noon sa kanilang tahanan, gawa ng ang kanyang mga magulang palaging abala sa bukid. Alam naman ni Gabot na nagtatrabaho ang mga ito, kaya naman para makatulong, nagpasya siyang huminto sa pag-aaral kapalit ng pagbabantay sa kanyang mga kapatid. Sa bawat araw na dumaraan, sanay na siya sa mga gawaing bahay. Tuwing umaga, bago pumatak ang 4:00 ng madaling araw, madadatnan mo na siyang abalang-abala sa pagluluto ng baon ng kanyang mga magulang. Sa murang edad noon ni Gabot, napakadisiplinado na niya at maayos ang pagpapalaki sa kanya. Lingid sa kaalaman ni Gabot, dahil siya ay bata pa noong taong ito, meron palang ginagawang kakaiba ang mga magulang niya sa bundok maliban sa pagsasaka. Hindi niya ito gaanong nakahalata dahil medyo madalang ang kanyang pagpunta roon. Ayon sa kanya, isa sa kada 2 buwan lamang ang pagsasama sa kanya roon ng kanyang mga magulang, kung saan yun din ang araw ng pag-aani ng mga tanim nila. Maliban kasi sa kinakailangan nila doon ng tao, yun din ang araw na doon sila nagpapalipas ng gabi. Ginagawa nila ito sa kadahilan ng hindi nila kayang dalhin pabalik sa kanilang bahay ang kanilang mga ani nang hindi naaabutan ng hating gabi. Ayaw naman ng kanyang mga magulang na bumaba sila sa bundok ng ganoong oras, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili na hindi ligtas ang kanilang lugar. Sa paglipas ng mga buwan, nagpatuloy ang ganoong kaganapan. Si Gabot noon, walang kaide-ideya na malapit na palang maganap ang kinakatakutan nila. Isang hapon ng Biyernes, kakauwi lang noon ng mga magulang niya. Habang nagmemeryenda ang mga ito sa labas ng kanilang bahay, merong dumating na isang lalaking may mga daladalang lakong paninda. Pagpasok nito sa kanilang bakuran, marahan naman yung lumapit sa kanyang ama't ina, sabay wika ng, "Bili na ho kayo ng karne. Baka nananawa na ho kayo sa mga gulay na kinakain ninyo." Dahil sa sinabi nito, agad namang napatingin dito ang mga magulang ni Gabot, sabay sagot naman ng kanyang ama ng, "Ay, hindi na. Hindi pa naman kami nananawa sa mga pagkain dito eh. Tsaka, ano ba yung binibenta mo? Karne ng baboy, baka, o ng kambing?" Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tiningnan ang mga karning walang sawang dinadapuan ng langaw. Labis-labis ang pagtataka noon ni Gabot, gawa ng nasisiguro niya walang langaw sa kanila na ganoon kalalaki. Nakakita na ba kayo ng langaw na merong matingkad na berde sa tiyan? Ganon na ganon klase ng langaw ang dumadapo sa karning bitbit ng lalaki. Kadalasan nakikita lamang ito sa mga merkado kung saan nagkalat ang mga isda at iba pang uri ng mga hayop na binibenta. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng kanyang ama at ng lalaki, hindi naglaon, nagpaalam na nga ito sa kanila. Ngunit bago yun umalis sa kanilang bakuran, kitang-kita ng ama niya ang pagbuka nito ng bibig habang patuloy na umiihip sa paligid. Dahil sa ginawa ng lalaking yon, dali-dali namang tumayo ang kanilang padre de pamilya at kasabay nito ang buong puwersa niyang paghawak sa leeg ng lalaki, sabay balibag nito sa lupa. Matapos niya yung gawin, nagsitapunan ang lahat ng paninda nitong karne sa buong paligid. Pagbagsak ng mga karneng yun sa lupa, halos umusog naman ang lalamunan nitong si Gabot
dahil sa kanyang mga naamoy na kakaiba. Nang hindi na niya mapigilan ang sarili niya, dali-dali naman siyang tumungo sa likod ng kanilang bahay para isuka ang lahat ng kinain niya. Nang masipat naman ito ng kanyang ina, agad yung lumapit sa kanya para naman kahit papaano maibsan ang kanyang nararamdaman. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang medyo humupa na ang sama ng kanyang pakiramdam, minabuti nilang pumasok sa loob ng kanilang tahanan para siya ay makainom ng gamot at makapagpahinga. Sa pagdaan nila sa entradang pinto ng kanilang bahay, nasipat niya ang kanyang ama na kinakaladkad papalayo ang lalaki habang bitbit nito ang mga karning iniaalok sa kanila. Nang maitaboy niya na yun papalayo, tumungo siya sa likod ng kanilang tahanan para hubarin ang kanyang kasuotan na nahawakan ng nilalang. Hubot-hubad yung pumasok sa loob, subalit hindi naman ito gaanong pinansin nila Gabot. Kinagabihan matapos ang insidente, hindi pa man gaanong lumalalim ang gabi, sarado na ang kabuuan ng kanilang tahanan. Minabuti ng kanyang amang tabi-tabi silang matulog nang sa gayoy madali nilang maramdaman ang kanilang mga anak kung sakali mang meron itong iniindang kakaiba. Habang nakahiga noon sila Gabot, naging palaisipan naman sa kanya ang mga pangyayaring yon, lalo pat unang beses niya yung naranasan. Dala ng kanyang kuryosidad, nagpasya siyang tanungin ang kanyang mga magulang ukol sa kanilang ginagawa. Tay, bakit ho hindi tayo matulog sa ating mga silid? Ano ba ang mangyayari? Babalikan ba tayo ng lalaking binugbog mo kanina? Nagtatakang tanong ni Gabot sa kanyang ama. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, mahinaho naman yung tumitig sa kanya habang sumasagot ng, "Hindi naman anak. Ikaw talaga kung ano-ano ang iniisip mo. Kaya lang naman tayo ngayon matutulog dito sa sala dahil nais kayong makatabi ng inyong ina. Matulog ka na Gabot. Marami pa tayong gagawin bukas." Dahil sa sinabi nito, wala na nga siyang nagawa kundi ang manahimik. Sa paglalim pa ng gabi, kahit anong pilit niya noong matulog, tila bang hindi niya ito magawa-gawa. Panay na din ang pagbalikwas niya pero wala talaga. Hindi siya dinadalaw ng antok. Inakala niya baka naninibago lamang siya sa kanyang higaan, kaya ang ginawa niya, dahan-dahan siyang tumayo para bumalik sa kanyang silid. Sa pagtayo niya sa kinahihigaan nilang pamilya, napansin niya ang trespikong hawak ng mga magulang niya habang nakayakap sa mga kapatid niya. Dahil bata pa noon si Gabot, kaya na may inakala niyang nakalimutan lamang ng mga ito na isuot ang mga kwintas nila. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman na ang mga trespikong yon ginagamit ng mga magulang niya para sila'y protektahan. Sa pagdating niya sa kanyang silid, agad naman siyang humiga na para bang wala man lang iniisip na mangyayari. Pagpikit doon ng kanyang mga mata, minuto lang ang dumaan, nakatulog na siya. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang kaganapan, muli na naman siyang nagising nang maramdaman niyang umuuga ang hinihigaan niya. Dala ng takot noon ni Gabot, agad namang umikot ang kanyang paningin sa buong paligid, ngunit wala siyang nakita. Sinubukan niya pa noong silipin ang ilalim ng higaan niya, pero wala talaga. Matapos ang pangyayaring yon, nagpasya na siyang bumalik sa kinaroroonan ng mga magulang niya. Habang naglalakad siya papalabas ng kanyang silid, panay naman ang pagninig ng kanyang buong katawan sa kadahilanang may mga naririnig siyang bumubulong sa buong paligid. Ilang ulit niya pa yung sinipat pero nakapagtatakang wala talaga siyang maaninag. Ang iniisip na lamang niya noon, baka dala lamang ng pagod ang kanyang mga nararamdamang kakaiba sa bahay nila. Sa pagdating niya sa kanilang sala,
Bumungad sa kanya ang mga magulang niyang nakaluhod sa harapan ng kanilang altar habang patuloy na nagdarasal. Nakapikit ang mga mata nito at meron yung hawak-hawak na kandilang itim sa kanilang mga kamay. May mga nasisipat ding mga tutubi itong si Gabot na umiikot sa kinaroroonan ng mga magulang niya na siya namang hindi niya gaanong mawari kung saan ang galing ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng mga bagay na kanyang nasisilayan, minabuti niyang bumalik sa kanyang hinihigaan habang patuloy na nakatitig sa kanyang mga magulang. Halos hindi na niya talaga noon maintindihan ang mga nangyayari sa kanilang lugar, gawa ng para sa kanya hindi normal ang mga bagay na kanyang nakikita. Inakala niya nga noong panaginip lang ang lahat ng bagay na yon, pero nagkasugat-sugat na lamang ang kanyang balat, hindi pa rin lumilipat sa ibang lugar ang kanyang wisyo. Lumipas pa ang ilang minuto, nasipat niya ang kanyang ama na dahan-dahan ang tumatayo. Pagsilay nitong gising pa siya, hindi naman ito nagdalawang isip na lumapit sa kanya habang bumubulong ng, "Hindi ka nananaginip, Gabot. Matulog ka na. Tabihan mo ang mga kapatid mo." Matapos nitong makapagwika, dahan-dahan naman siyang nahiga malapit sa kanyang mga kapatid. Pagpikit niya ng kanyang mga mata, maigi niyang pinakiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakarinig siya ng mga iba't ibang atungal sa labas ng kanilang pamamahay. Sa bawat pagrinig niya ng mga atungal ng kung anong hayop, ramdam na ramdam niya ang animoy paghigop ng mga ito ng kanyang wisyo. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, narinig niyang umula ng malakas at kasabay nito ang pagpasok sa kanyang isipan ng mga pangitaing unang beses niya pa lamang nasilayan. Maniwala kayo o hindi, habang nakapikit noon ang kanyang mga mata, kitang-kita niya ang labas ng bahay nila. Pagsilay niya sa kanilang bakuran, tumambad sa kanya ang mga nilalang na animoy lumalangoy sa mga putik na nililikha ng ulan. Mahahaba ang buntot ng mga ito. Wala yung mga paa, bagkus ay meron lamang yung mga mahahabang kamay na animoy nagsisilbi nilang mga binti. Habang lumalangoy sa putika ng mga nilalang na yon, kitang-kita niya ang paglalaway nito ng napakalapot na likido at ang pagmumukha nitong maihahalin tulad mo sa mukha ng bayawak. Dagdag pa ni Gabot, kulay kayumanggi ang nilalang na yon at napakarami nitong mga butas sa buong katawan. Mahaba din ang mga dila nito na maihahalin tulad mo naman sa dila ng isang ahas. Dahil sa ganung pangitain, hindi naman niya maiwasang magising. Sa muling pagbaling niya ng kanyang paningin sa kanyang mga magulang, tumambad sa kanyang mga mata ang ina niyang nakahiga sa sahig habang pinaiikutan ng mga itim na kandila. Pagsilay niya sa kisame ng kanilang bahay, doon niya nakita ang pagtitipon ng napakaraming tutubing kulay pula na animoy kinokontrol ng kanyang ama. Ang ama naman niya noon nananatiling nakapikit habang patuloy na nag-uusal. Lumipas pa ang ilang minuto, tumayo ito at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pagturo sa entradang pinto ng kanilang tahanan. Matapos niya yung gawin, agad naman yung sinundan ng mga tutubing kulay pula na parabang nauunawaan ng mga ito ang naging senyas ng kanyang ama. Paisa-isa yung lumabas sa siwang ng kanilang tahanan na parabang meron itong pupuntahan. Maya-maya pa, sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, narinig niya ang mga maihinang dagungdong sa lupa na parabang meron doong tumatakbong mga nilalang. Habang abala siya sa pakikinig ng mga kakaibang bagay, hindi niya napansin ang kanyang ama na kanina pa palang nakatitig sa kanya. Pagsilay niya dito, kampante naman yung ngumiti habang nagwiwika ng, "Ikaw nga pala talaga ang susunod kong tagapagmana. Tumayo ka, Gabot.
Ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat ng mga bagay na nagbibigay ng palaisipan para sa iyo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman siyang tumayo habang nananatiling walang imik. Sa pagdating nila sa altar ng kanilang tahanan, nasipat niya ang kanyang inang sumusuka ng dugo, ngunit sa hindi malamang dahilan, tila bang hindi ito napapansin ng kanilang padre de pamilya. Dala ng kanyang takot at pangamba, agad naman niya yung nilapitan, subalit bago pa man niya yung gawin, hinawakan na siya ng kanyang ama sa kamay habang nagsasabi ng, "Hayaan mo yung nanay mo, walang mangyayaring masama sa kanya." Matapos nitong makapagwika, agad naman silang tumungo sa silid nito para kunin ang isang bagay na matagal nang pinakatago-tago ng kanyang ama. Dahil sa wala naman siyang ideya sa mga nangyayari, kaya naman ang ginawa niya, umupo lamang sa higaan nito habang patuloy na nagmamasid. Makalipas lamang ang ilang minuto, bumalik ang kanyang ama sa kanyang kinaroroonan, dala-dala ang isang bagay na pinag-iisa ng taling gawa sa baging. Pagbuklat nito sa harapan niya, doon niya nasilayan ang mga simbolong nakaukit sa animoy pahina na halos ilang dipa ang lapad. Ayon sa kanyang ama, na ang bagay na yon ay maihahalin tulad mo sa isang libro ngayong pangkasalukuyang panahon. Yon ang karaniwang ginagamit ng ating mga ninuno upang magtago ng mahahalagang bagay, lalo na ang mga sikreto ng mga karunungang lihim. Dagdag pa nito na sa pamamagitan ng librong kanyang tinatangan, magagawa ni Gabot ang mga bagay na inaakala niyang imposible. Gabot, makinig ka. Ang nakikita mo ngayon ay naglalaman ng aral ng suklam. Ang mga nilalang na nakita mo kanina ay mga demonyong matagal na nating kaaway. Sa ating angkan, kilala ang mga demonyong ito bilang mga suhi, kalahating bangkilan at kalahating laman lupa. Alam kong wala ka pang ideya sa mga sinasabi ko, pero hayaan mo, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para ipaintindi sa iyo ang mga bagay-bagay. Wika ng kanyang ama. Ayon dito, magmula pa noong panahon ng Espanyol, kontra na talaga nila ang mga suhi. Walang nakakaalam sa ugat ng hidwaan ng mga ito at ng kanilang angkan, gawa ng bago pa man maipasa sa pinakauna nilang ninuno ang aral ng suklam, nagawa na itong mapaslang ng reyna ng mga suhi. Ang tanging naibigay lamang nito ay ang librong naglalaman ng kanilang karunungan. Sa paglipas ng mga siglo, patuloy ang paglalaban ng kanilang angkan at ng mga nilalang na yon. Sa haba ng panahon, halos hindi na nila mabilang kung ilan na ang namatay sa pagitan ng kanilang mga panig. Ang labis lang noong ipinapasalamat ng ama ni Gabot ay ang matagumpay na pagpasa sa kanila ng karunungang magtatanggol sa kanilang pamilya. Dagdag pa nito na lahat ng kanilang mga kadugong naging mangmang sa aral ng suklam hindi nakaabot sa edad ng 50. Naniniwala din ang kanyang ama na ang kakayahan nilang yon ay malayo ang pagkakahalintulad sa aral ng barang at kulam. Nakadisenyo kasi ang kanilang mga karunungan sa pagpuksa ng mga suhi at iba pang mga nilalang na mayroong kaugnayan sa uri nito. Naniniwala din siya, hindi panig ng kanan ang karunungan nila sapagkat nakakaramdam siya ng panghihina sa tuwing nakakasilay siya ng albularyo. Sa madaling sabi, nakadisenyo ang aral ng suklam para pumatay ng mga nilalang na nasa panig nito. Ang tanging mapanganib lamang sa aral na yon, mawawala ng bisa ang anumang proteksyong nabubuhay sa inyong tahanang tinitirhan. Naniniwala din ang kanyang ama, magagawa nilang matuto ng aral ng kanan, ngunit marami yung hihingiing kapalit sa karunungan nilang kasalukuyang nangingibabaw sa kanilang katauhan. Ayon pa sa kanya na ang lakas ng aral ng suklam ay nakadepende sa taong gumagamit dito. Ang karunungang yon, walang limitasyon kung susumahin.
Kaya nitong kumontrol ng kahit na anong insekto, maging tumawag ng iba't ibang uri ng mga engkanto. Inilahad din niya sa kanyang anak na ang lahat ng taong nagtanga ng aral na yon ay merong kaagapay na isang maharlikang itim na engkanto. Matapos niyang mailahad ang bagay na ito, lumitaw sa kanyang likuran ang isang nilalang na nababalot ng mapupulang mga anino. Nagliliwanag ang mga mata nito, subalit sa kasamaang palad, hindi magawang masilayan ni Gabot ang mukha ng nilalang na yon, gawa ng nakasuot yon ng isang pangkubli na gawa sa bakal. Paglalarawan niya sa engkanto, napakatikas ng tindig nito at mararamdaman mo sa presensya nito ang panganib. May mahaba din yung espada sa kanyang likod na merong hawakang gawa sa itim na bato. Dagdag pa niya, doble ang taas nito sa kanyang ama, kaya na may halos umabot na ito sa kisame ng bahay nila. Makalipas lamang ang ilang minuto, ngumisi ang nilalang na yon, sabay mabilisang naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti nilang dalawa na bumalik na sa sala. Kinaumagahan, habang naghahanda ang kanyang mga magulang patungong bundok, dumating na naman ang lalaking may mga daladalang karne. Subalit sa pagkakataong yon, hindi pa man ito nakakapasok sa loob ng kanilang bakuran, bumulagta na ito sa harapan ng pinto. Nang masipat naman yon ni Gabot, dali-dali naman niya yung pinuntahan para tulungan. Subalit hindi pa man siya nakakalapit sa lalaking yon, bigla niyang nasipat ang pagkaagnas ng katawan nito na parabang matagal na yung yumao. Matapos niya itong masilayan, agad naman siyang nilapitan ng kanyang ama habang nagwiwika ng, "Kung ako sa'yo, Gabot, huwag mo na siyang naising tulungan. Patay na yan, pagmasdan mo. Maya-maya lang lalabas sa kanyang tenga ang mga nasa 5 o 10 tutubing kulay pula." Matapos nitong makapagsalita, hindi nga nagkamali ang kanyang ama. Mga 10 minuto lang noon ang lumipas, may nasipat silang mga tutubing pa isa-isang nagsisilabasan sa tenga nito. Paglabas ng 10 tutubi, doon na tuluyang naagnas ang nilalang na halos manuot na sa buto nito. Nangitim din ang buo nitong katawan na parabang sinunog sa pamamagitan ng pagsilab dito gamit ang krudo. Upang wala nang makakita sa bagay na yon, agad itong isinilid ng kanyang ama sa isang sako. Dinala nila ito sa likurang bahagi ng kanilang tahanan kung saan doon nila ito napagkasunduang ilibing. Nang maisakatuparan na nila ang pagbaon sa nilalang na yon, inilahad ng kanyang ama sa kanya na parte ang lalaking yon ng mga suhi. Kung hindi siya nagkakamali, maaaring isa yon sa mga nagmamanman sa kanilang pamilya ilang buwan na ang nakaraan. Dagdag pa nito na, kaya yun binawian ng buhay sa kanilang tahanan sa kadahilan ng yon ang kanyang iniutos sa mga tutubing kanyang alaga. Ayon sa kanyang ama, na ang mga tutubing inaalagaan nila, merong kakayahang pasunodin ang kahit na sinong biktima na aral ng suklang. Kaya niya pinapunta ng maaga sa kanilang tahanan ng lalaking yon upang maging buhay na saksi itong si Gabot na hindi biro ang mga bagay na kanyang inilalahad. "Gabot, palagi mong tatandaan, wala kang ibang dapat pagkatiwalaan maliban sa aming iyong pamilya. Ang mga suhi, merong kakayahang magbalat kayo bilang tao. Unang senyales ng mga suhi na taong makakasalamuha mo ay ang mabalahibo nitong leeg. Masisipat mo din sa kanilang balikat ang mabilisang panginginig na animoy hindi sila komportable sa kani-kanilang mga katawang tinatangan. Kapag tapos na ang aming pag-aani sa bukid, mananatili tayo doon para makapagsanay ka ng maayos." Lumipas pa ang mga araw, patuloy na naging abala itong si Gabot sa bahay nila. Magmula noong nalaman niya ang tungkol sa istorya ng kanilang angkan,
Lahat ng bagay na kanyang ginawa o gagawin pa lamang ay maigi na niyang pinag-iisipan. Hindi rin siya basta-bastang lumalabas sa bahay nila nang walang kahit na anong abiso ng kanyang mga magulang. Sa paglipas pa ng mga taon, nanatiling sikreto ang kanilang pagsasanay. Ginawa nilang sikreto yon upang hindi mabunyag sa kanilang baryo na sila ay isang angkan ng suklam. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe, sobrang ganda sana nito no kung magiging series kasi matik yan, gera yan eh. Tapos ano bang kinagandahan ng gera na to? Kaliwa laban sa kaliwa, suklam tsaka suhi. Alam naman nating lahat, 'di ba? Yung mga suklam parang sila yung malalim na term para sa mga mambabarang o mangkukulam. Yung mga suhi yan yung mga shapeshifter o madaling sabi mga aswang. Ganda nito kung naging series to no, tapos gera. Kaso lang hindi. Parang bitin nga rin yung kwento no? Pansinin niyo. Pinaliwanag lang ng tatay niya lahat ng tungkol sa angka ng mga suklam. Tas siya yung magiging susunod na tagapagmana. Ang tanong ngayon, ano kaya ang mangyayari kapag naipasa na ng ama niya yung aral na yon sa kanya? Tsaka itong mga suhi, pumatay yung tatay niya ng suhi. Hindi papayag to na hindi to gaganti. Di ba malamang siguro may nangyari pang gera o kung ano mang bakbakan eh. Kaso lang kasi isang episode lang. Sayang no? Sayang. Maganda sana kung magiging series to. Pero wala, isang episode lang tayo. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.